Magandang umaga po sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa mga paunang resulta ng Marso 2025 Labor Force Survey. We are pleased to welcome our press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating press conference, gusto po naming ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page, YouTube, and TikTok. Updates are also in our PSA Twitter X with the hashtag PHEmployment. Ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paunang resulta ng Labor Force Survey itong nakalipas na Marso. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority mag-uulat ng Labor and Employment Statistics base sa paunang resulta ng Marso 2025 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Marso 2025 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 18 araw mula ika-8 hanggang ika-28 ng Marso 2025. Nitong Marso 2025, 11,188 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 11,220 naman ang total sample households na na-survey noong Pebrero 2025 at 11,114 total households noong Marso 2024. Sa populasyon na 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 49.96 million nitong Marso 2025. Sa populasyon na 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay nasa 49.96 million nitong Marso 2025. Ito ay mas mababa kumpara sa naitalang bilang noong Marso 2024 na nasa 51.15 million at mas mababa rin kumpara noong Pebrero 2025 na nasa 51.09 million. Ang labor force participation rate nitong Marso 2025 ay nasa 62.9%. Ito ay mas mababa sa naitalang labor force participation rate noong Marso 2024 na nasa 65.3% at mas mababa rin kumpara sa naitala noong Pebrero 2025 na nasa 64.5%.
Nitong Marso 2025, ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 48.02 million. Ito ay mas mababa ng 1.13 million kaysa sa naitala noong Marso 2024 at Pebrero 2025 na parehong nasa 49.15 million. Ang employment rate nitong Marso 2025 ay nasa 96.1%. Ito ay pareho lamang sa naitalang employment rate na naiulat noong Marso 2024, ngunit bahagyang mas mababa naman kumpara noong Pebrero 2025 na nasa 96.2%. Ang unemployed persons o bilang ng nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Marso 2025 ay nasa 1.93 million. Ito ay mas mababa kaysa na italang bilang ng unemployed persons noong Marso 2024 na nasa 2 million at bahagyang mas mababa rin kumpara noong Pebrero 2025 na nasa 1.94 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 3.9% o 39 sa kada 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Marso 2025. Ito ay kapareho lamang sa unemployment rate noong Marso 2024 na nasa 3.9% at mas mataas kumpara noong Pebrero 2025 na nasa 3.8%. Ang bilang ng underemployed persons nitong Marso 2025 ay naitala sa 6.44 million. Ito ay mas mataas ng 1.05 million kung ikukumpara sa bilang ng underemployed noong Marso 2024. Mas mataas din ito ng 1.48 million kumpara sa bilang ng underemployed noong Pebrero 2025. Ang underemployment rate nitong Marso 2025 ay nasa 13.4%. Makikitang mas mataas ito kumpara sa naiulat na underemployment rate noong Marso 2024 na nasa 11% lamang at higit din na mas mataas kumpara sa naiulat noong Pebrero 2025 na nasa 10.1%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Marso 2025, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 73.1%. Ito ay nananatiling mas mataas sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 52.5%. Nitong Marso 2025, ang employment rate ng mga kalalakihan ay naitala sa 96.2% at mas mataas kaysa sa naitalang employment rate ng mga kababaihan na nasa 96.1%. Samantala, 3.8% o 38 sa kada 1,000 na kalalakihan naman na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Marso 2025. Ito ay mas mababa kumpara sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 3.9%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Marso 2025, 14.9% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 11.3% lamang. Kung ang datos ng mga pangunahing sektor ang ating susuriin nitong Marso 2025, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng labor force na may 62% share. Kasunod dito ang agriculture sector na may 20.1% share habang ang industry sector naman ay may share na 17.9%. Kung ikukumpara ang bilang ng may trabaho o negosyo sa mga subsectors nitong Marso 2025 at noong Marso 2024, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Education sector na may dagdag na 210,000. Ang may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng employed ay mula sa General Secondary Education for Children Without Special Needs at Primary or Elementary Education for Children with and without Special Needs. Pangalawa, ang Administrative and Support Service Activities na may dagdag na 145,000. Tumaas ang bilang ng employed sa back office operation activities, non-voice, call center activities, voice, at other building and industrial cleaning activities. Pangatlo, ang fishing and aquaculture na may dagdag na 138,000. Nagmula ang pagtaas sa marine fishing, operation of freshwater fish pond, fish pens, cages, and hatcheries,
at freshwater fishing. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Marso 2025 sa Marso 2024 ay ang mga sumusunod. Agriculture and Forestry na may bawas na 609,000. Ang malaking pagbaba sa bilang ng employed ay mula sa growing of paddy rice, growing of sugarcane, including muscovado sugar making in the farm, raising, farming of chicken, in confined and free-range environment, and raising of cattle and buffaloes. Pangalawa, ang Public Administration and Defense, Compulsory Social Security na may bawas ng 394,000. Bumaba ang bilang sa General Public Administration Activities, Public Order and Safety Activities, Defense Activities at Compulsory Social Security Activities. Pangatlo, ang Manufacturing. May pinakamalaking pagbaba sa bilang ng employed mula sa manufacture of wood furniture, processing and preserving of fish, crustacean, and mollusks, and furniture of soap and detergent, cleaning, and polishing. Pang-apat, ang wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas ng 175,000. Nagkaroon ng pagbaba sa bilang ng employed ay mula sa retail sale in non-specialized stores with food, beverages, and tobacco predominating, retail sale via stalls and markets of food, beverages, and tobacco products, at retail sale of clothing, footwear, and leather articles in specialized stores. Panglima, ang professional, scientific, and technical activities na may bawas ng 100,000. Mula ito sa accounting, bookkeeping, and auditing activities, tax consultancy, legal activities, veterinary activities, and research and experimental development in information technology. Kung ikukumpara naman ang bilang ng may trabaho o negosyo sa mga subsectors nitong Marso 2025 at noong Pebrero 2025, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Administrative and support service activities na may dagdag na 182,000, education may dagdag na 157,000, manufacturing may dagdag na 115,000, at information and communication na may dagdag na 100,000. Sa kabilang banda, mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Marso 2025 sa Pebrero 2025 ay ang mga sumusunod. Construction may bawas na 473,000. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles may bawas na 439,000. Other service activities katulad ng repair of computers, personal and household goods, laundry services, domestic services, and other personal service activities ay may bawas na 290,000. Fishing and aquaculture may bawas na 285,000. At public administration and defense, compulsory social security na may bawas ng 158,000. Ang employed persons ay maaaring may trabaho o nagre-report sa trabaho ng kahit isang oras o may trabaho ngunit hindi nakapag-report sa trabaho dahil sa kadahilanan gaya na naka-leave, nakabakasyon, nagkasakit at iba pa. Makikitang nasa 29.7% ang nagtatrabaho ng hindi aabot sa 40 hours per week nitong Marso 2025. Samantala, bumaba sa 69.2% ang mga nagtatrabaho ng lagpas 40 hours nitong Marso 2025 mula sa 69.6% noong Pebrero 2025. Sa mga nagre-report sa trabaho nitong Marso 2025 na itala na 41.2 hours ang average hours work in a week ng mga manggagawa o may negosyo o katumbas sa 8 hours ang average hours work per day. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang average hours work in a week noong Marso 2024 na nasa 40.7 hours at mas mataas din kumpara noong Pebrero 2025 na nasa 41.1 hours work per week. Kung susuriin naman ng employed persons ayon sa class of workers nitong Marso 2025, ang wage and salary earners ang nanatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng employed na nasa 63.4%,
Kasunod ang self-employed without employees na nasa 27.9% at unpaid family workers na nasa 6.6%. Ang employers in own family-operated farm o business ang bumubuo sa may pinakamaliit na bahagi na nasa 2.1%. Sa bilang naman na 30.44 million na wage and salary workers, mapapansin na ang nasa private establishment ang may pinakamalaking share na nasa 78.1%. Kasunod dito ang workers sa gobyerno o government corporation na may 14.7% share, mga workers sa private household na may 6.7% share, at workers in own family-operated farm o business na may pinakamaliit na share na nasa 0.5%. Nitong Marso 2025, ang nakapagtala ng may pinakamalaking bilang ng pagtaas sa may trabaho o negosyo kung ikukumpara sa Marso 2024 ayon sa major occupation ay ang mga sumusunod. Service and sales workers na may dagdag na 424,000. Craft and related trade workers may dagdag na 205,000 at technicians and associate professionals na may dagdag na 113,000. Sa kabilang banda, ang mga major occupation group na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Marso 2025 sa Marso 2024 ay ang mga sumusunod. Elementary occupations na may bawas na 1.17 million. Managers may bawas na 331,000 at clerical support workers may bawas na 322,000. Kung ikukumpara naman ang bilang ng may trabaho o negosyo sa mga major occupations itong Marso 2025 sa Pebrero 2025, ang mga major occupations na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Clerical support workers may dagdag na 149,000 at professionals may dagdag na 111,000. Ang major occupation naman na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Marso 2025 sa Pebrero 2025 ay ang mga sumusunod. Elementary occupations may bawas ng 620,000, service and sales workers may bawas ng 348,000, mga managers may bawas na 223,000 at skilled agricultural, forestry, and fishery workers na may bawas na 223,000. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Marso 2025 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing tungkol sa Labor Force Survey. Magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa pagbabahagi sa amin ng mga paunang resulta ng March 2025 Labor Force Survey. Ngayon, matapos po natin marinig ang ulat ni Yusek Mapa, andito na po tayo sa bahagi ng ating open forum. At bago po natin simulan, nais po namin ipahayag ng ating press kits ay ipapadala po via email for our online participants. At ipapamigay naman po dito ang press kits sa ating media partners sa ating venue. Para sa mga nais pong magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang ating raise hand feature or send your questions via our chat box. Kapag kayo po ay naitawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo. Any questions po? Yes, Miss Sujin Kim. Good morning po, Morning. Yusek. Can we get the reason bakit nagkaroon ng large drop sa employed from month-on-month Feb to March sa construction kasi it's almost 500,000? Okay, may mga nakita tayong pagbaba no dito sa construction of buildings. Yun yung malaking nag-contribute dito talaga sa month-on-month natin. Posible na may mga stoppage tayo. We don't really have the reason at this point. But for this particular subsector, ang nag-contribute ng malaki
ay yung construction of buildings. Thank you. Thank you po. Thank you, sir. Any questions po? Okay, we have an online question. This is from Sir Ted Cordero of GMA News Online. Hi, NS. What could have caused the decline in labor force participation? Also, what's the explanation in the decline in both employed and unemployed persons? Okay. Thank you very much, Ted. Year on year, may nakita tayo na decline doon sa labor force participation. Kumpara nung Marso 2024, ito ay mga nasa 1.2 million. Ano? Ang nakita namin dito, una, substantial ang kasi very dynamic yung ating labor market, ano, yung mga particularly for those na nasa age 15 to 24. So dito nung itong March 2025, nakita namin na substantial ang nag-decide na bumalik sa school. Ibig sabihin, baka finorgo muna nila yung opportunity dito sa labor market at kinontinue yung studies. May increase tayo sa reason why not in the labor force na schooling, at ito ay quite substantial, mga 816,000 ang increase. Ang sinabi nila na reason is that schooling, kaya wala sila doon sa labor market. Pangalawa, yung household family duties. Ito naman palagi, particularly doon sa mga entrepreneur, ay nagsiswitch sila. So, substantial din yung number ng increase. Ang reason nila ay household family duties. Ito ay nasa 784,000. So, itong dalawang rason kung bakit bumaba yung ating labor force participation. Doon naman sa decline sa employed, year on year, again, nakita natin, substantial din ito, mga 1.13 million. Yeah, 1.13 million. Dalawa ang nag-contribute ng malaki dito. Una, yung agriculture and forestry. Ang bawas niya ay nasa 609,000. At ang malaking nag-contribute dito ay yung growing of paddy rice. Halos kalahating milyon, no? Doon sa 609,000, about 483,000. Now, makikita nyo ngayong araw din, siguro nasa website na ng Philippine Statistics Authority, na i-report na namin yung first quarter value production in agriculture and fisheries. At masuscrutinize ninyo, siguro i-share ko lang yung information, yung ating volume of production sa palay ay nag-increase slightly ng 0.3%. No? So parang medyo flat siya. At may mga regions tayo kung saan nagkaroon ng drop ang ating production, yung mga usual regions natin na matataas. In particular, nasa datos ko rito, Region 2, Cagayan Valley, saka Region 6, Western Visayas. Ito yung mga rice grower areas natin. At dito, nakita rin namin na nagkaroon ng pagbaba sa ating employed person, no, doon sa growing of palay, no. So yan yung una. Pangalawa, yung isa pang malaki dito na napansin namin, yung Public Administration and Defense, Compulsory Social Security, may bawas siya na 394,000. And we feel, kasi ito yung mga employees sa gobyerno, we feel na affected ito doon sa ating election ban. Thank you. Thank you, By the sir. way, yung last na lang, yung sa unemployed naman, Ted, hindi naman siya bumaba, parang flat lang. In fact, nag-increase siya year on year ng mga 69,000. Thank you. Thank you, sir. Okay, we have a question here from Sir Christian of PTV. Yusek, from the previous press conference, dito po sa kaparehas na press con, you have mentioned na may epekto yung election period sa mga nagkaroon ng trabaho. Now, the election is fast approaching. Ilang araw na lang po. May effect po ba sa pag-decline ng mga nawawala ng trabaho ngayon po ay palapit na yung election? Kasi itong survey natin itong March ito. So alam ko na doon din nagkaroon ng may ban pa kasi on hiring, no, sa mga government positions. And ito ay sa tingin namin may impact dito sa pag-reduce ng employed persons, particularly for this particular sector, yung government
ay yung public administration, defense, compulsory social security. Pero sa tingin namin, pagbalik naman, kasi yung ban matatapos na right after the election, babalik na naman ito. Siguro yung mga hiring lang medyo na delay. Follow-up na po. So, ibig sabihin po, pagkatapos po ng Marso, pagkatapos ng election, pagkatapos ng ban, so are you... Ang reading ko is that babalik ito, magkakaroon ng increase naman sa dito sa sector. Thank you. Thank you, sir. Yes, Ms. Eugene? Continuation lang po on the election question. Kasi month-on-month employment decreased, pero weren't we expecting na since may campaign period, more people will get jobs kasi for ads, advertising, etc., etc. May nakikita tayo na i-report natin yan na mayroon talagang specific subsector doon sa mga political organizations na mayroon naman talagang increase. In fact, na i-report yun last time. Pero of course, mayroon kasi tayong mga fixed talaga na mga jobs, no? Pinakamalaki natin na sector ay talaga doon sa wage and salary. So doon may impact. May mga contribution siya, but it does not really provide that substantial increase, no? So ngayon, ang magandang kumbaga magandang news dito sa increase natin year on year ay yung mga subsectors tulad ng education. Itong increase natin, 210,000, sabi ko nga kanina, and sa secondary education ito, ang kalahati, mga 103,000. Pangalawa, ang malaki rin, ito under wage and salaries din ito kasi yung administrative and support service activities, may dagdag siya ng 145,000 and kasama dito yung back office operations, activities, and call center activities. So baka malamang ito ay related sa business processing. May dagdag siya ng 145,000. Thank you. Thank you, sir. Yes, Ms. Bernadette Reyes from GMA. Good morning po, Morning. Yusek. Sir, yung tungkol naman po sa underemployment, parang ang laki po nung 13+%. Nakita namin na may tama ka yung increase natin dito sa underemployed year on year, no? In particular, ito ay tumaas ng mga almost 1 million, 1.05 million. At ang nag-contribute dito ng malaki ay yung tinatawag nating invisible underemployed. Yung invisible underemployment ay yung underemployed na nagtatrabaho na ng 40 hours and above, no? So kumbaga 40 hours and above na sila pero ninanais pa nila ng additional work o di kaya other job na mas mataas yung sweldo. Nakita namin na halos walang sektor na nag-dominate dito sa increase, parang spread siya. Sectors na kung saan nanggaling yung increases na to. Una, yung construction, 186,000. Construction of buildings, ang pinakamarami. Pangalawa, nagkaroon din tayo ng increase sa underemployed dito sa wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles, 130,000. At pangatlo, yung public administration and defense, compulsory social security, 123,000. At yung other service activities tulad ng repair of household appliances, domestic services, washing and drying, cleaning of textile, may increase tayo na 122,000. At last, yung administrative and support service activities, may increase tayo na 114,000. So medyo spread yung pagtaas ng numero sa ating underemployment workers or underemployed workers. Spread siya sa different subsectors. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Ms. Bernadette. Any other questions? How about our online participants? Do you have any other questions po? Okay. Our on-site participants? No more? Okay, if there are no more questions, we will be ending our Q&A segment. But before we close our press conference, we would like to extend our invitation to our viewers and media partners to the major events of the PSA this year. First, we have the 4th National Convention on Civil Registration and Vital Statistics, which will be held on 28 to 30 July this 2025 at the SMX Convention Center, Clark.
There will be updates on laws, policies, and issuances and procedures on civil registration and the awarding of the outstanding and most innovative local civil registries office for 2024. Next, we have the first national community-based monitoring system convention on September 30, and this will highlight the CBMS's crucial role in data-driven governance and participatory development. Next, we have the 36th National Statistics Month, or NSM, which will be held in October, which aims to raise the awareness on the importance of data and statistics among Filipinos. And lastly, the 16th National Convention on Statistics, which will be held on October 1 to 3 of 2025. This is conducted every 3 years, and the NCS brings together experts from the government, academe, development partners, and the private sector. We call on everyone to join in our upcoming events. Details will be announced and posted on our website and Facebook page. Again, once again, thank you po for our press and media partners for coming here and for being in our press conference para sa mga paunang resulta po ng March 2025 Labor Force Survey. Sana'y patuloy po ninyo kaming suportahan at ang mga proyekto at activities ng Philippine Statistics Authority. You may visit our website at www.psa.gov.ph for more updates. Muli, ako po si Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat.